Hello YouTube, hello mga idol. Bago pala tayo magsimula, thank you muna sa mga nag-subscribe sa atin at umabot na tayo sa 100 plus na subscribers. Thank you sa inyo. Sa mga kapitbahay natin dyan na nag-subscribe, maraming salamat sa suporta. Stay connected sa isa't isa at thank you. At kung hindi ka pa isa sa mga subscriber ko, pindutin mo na yan, yung pulang-pula na yan, pati yung bell button na yan para ma-notify ka kung meron akong bagong video. Siya pala mga idol, ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng paper bag na minions, loot bags para sa birthday, ganyan. So simulan na natin. Load lang kayo. Kailangan may meron tayong dalawang yellow. Papakita ko muna kung paano gumawa ng ganitong bag. Yan. Dalawang papel muna. So ginagamit ko Elmer's glue. Maganda. Una i-paste natin idol dito.
tapos na tayo mga idol. Ito na yung finished product natin. Hanggang sa muli mga idol, abangan niyo yung mga next video ko, mga tutorial. So thank you, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Bye bye.